Hi everyone, good evening. Again, this is Coach Dan and my mission is to help you build muscles on low carb so that you can live a long and quality life. So again, welcome to our um, live, no? So every Monday and Wednesday 7 p.m., we are nagla live po tayo. So kasama si Coach Nins. Coach Nins is doing his live Tuesday and Thursday 7 p.m. then. So Uh, last Monday, we had our first live for 2024 and marami pong kayong mga tanong, no? So a lot of you have questions, especially marami pa lang mga beginners sa low carb at nung tinanong ko sa comment section. Marami pa lang mga beginners, no? Kaka-start pa lang sa low carb. So, yung topic natin for tonight is actually timely para sa inyo po, no? And if matagal ka nang nag-low-carb, maybe this topic is not for you, but maybe this can help other low carb na nagsisimula pa lang. So, share this video so that we can help other people, okay? So, if you notice, meron tayong mga uh, sponsors dito sa ating screen because meron po tayong 14-week transformation challenge 2024. So yung 14-week transformation challenge, it is actually a three-month coaching program. Sa mga nag-join po, actually, nag-end na po yung 14-week transformation challenge na registration noong Sabado. Pero in natin kasi, kasi, marami pang mga nag inquire So this is going to be the last week. But we also have partners for this 14-week transformation challenge. You know? So these are the brands that believe in the mission. No so meron tayong Keto Kusina, Keto Mojo, Sweet Best, uh, Lucas Steaks, uh, Cafe Viva perfect match, low carb goodies and of course Worth the Grind Academy. So these are our partners. Some of you are familiar with them. So if meron kayong mga uh, low carb products especially ha, sa mga bago um, pinakamahirap sa low carb yung transition. Yung tinatawag nating three day transition, three days to one week na transition yan. So meron tayong mga low carb products to help you transition. Kasi nga you've been we've been doing a lifestyle. We've been doing habits for the past amount of years. Hindi po bi biro na mag-change ka ng lifestyle into low carb kasi you will be removing rice, bread, pasta, Uh, sweets, no? so you will be removing those, especially if uh, merong kang addiction or merong kang hilig doon. No? So, for example ako, hindi ako mahilig sa tam matamis, pero mahilig ako sa bland. Kung sinabing bland yung mga bread, yung mga pasta, at saka rice eater ako. Pero yung mga matamis, okay lang. Now, we have different types of cravings. Merong mga sweet tooth, merong mga bland yung kanilang craving. So, sa akin, bland, kasi mahilig ako sa bread as in. That's why nung nag low carb ako, naghanap ako ng mga makaka-help sa akin. So, these are the products that help me. So, they partnered with us sa Worth the Grind because they can help you transition sa ating low carb. And we, they also have high protein na mga products So, sa Quito Kusina, meron, uh, meron dyan, Quito Mojo, Sweet Best, Lucas Steaks, Cafe Viva uh, perfect match and of course yung worth the grind. No? So if you want to check them out, no, check their pages and po yung ano. So this they will be our partners in the next 14 weeks po no. So yung topic natin for tonight is avoid these five mistakes in your low carb journey. So marami po tayong mga mistakes um, including me when I was doing low carb and para no sa so mga beginners or gusto mag-refresh sa basics ng low carb low carb basics or gustong i-share to sa mga gustong mag low carb if they are new to the lifestyle share this video So when you do low carb marami po sa mga low carb na hindi pa masyadong alam wala pang masyadong na-watch na, na videos or nabasa about sa low carb they do low carb with a little knowledge and that's these are one of the reasons bakit they have a bad opinion on low carb without actually trying it mas so marami, ah, nag-try ako ng low carb pero hindi siya nag-work sa akin. Or, nag-try ako ng low carb pero nanghina ako. But they are doing it wrong. So, by watching this video, you can avoid these five mistakes. So, number one is not learning first. This is, a, this is obviously the number one mistake that we all do. We did not learn enough. Wala. Especially, no, pag wala kang coach, that's why if meron kang budget, magpa-coach ka. Especially, If meron kang medical condition, meron kang sakit, diabetes, hypertension, meron kang maintenance medication. So that's why dapat magpa-coach ka if may budget, no? If walang budget, you have to really learn before doing it. Hindi mo siya gagawin um agad-agad kasi baka manghina ka kasi baka mabigla ka. So learn mo muna. Panoorin mo yung mga videos natin dito sa page. Meron ako mga videos on how to do it, how to avoid yung mga ganito. We also have other low carb influencers of course there's a library of youtube no ni dr grace roho uh, si ili miss ilin tito j si coach hernan si dr iris dr fi ang dami ang daming mga low carb influencers ngayon actually this is the best time to do low carb kasi ang dami ng information so hindi na hindi ka na magkakamali no so especially if meron kang mga medical condition ang dami ng natulungan, ang dami ng mga results, testimony, stories ng low carb. So this gives us confidence kasi may mga experience na. No? But again, um, we have unique experiences. But importante, malaman mo yung foundation. So you have to learn first. Don't make a mistake of just removing your rice without any idea how to do it step by step. So this is the common mistake not learning first, not researching first, not watching videos first. No? So this is a mistake. Number two is obviously a common mistake also, including me. I did not take electrolytes kasi I did not learn first. So mali yung ginawa ko when I was starting low carb, nagbasketball ako, naggym ako, no? high activity, low electrolytes. So pag naglow carb ka kasi, you are removing carbohydrates. Carbohydrates retain water. Water retains sodium, potassium, magnesium. So pag kinuha mo yung carbs, mawawala yung water. Ang water, sasama niya yung electrolytes, yung sodium, potassium, magnesium. So sasama niya sa ihi mo, sa pawis mo, di ba? So very important po na hindi lang hindi ka mag-start ng walang electrolytes. Very important po yan kasi ang iba, especially no, mayroong mga emergency cases na nagka hypoglycemia sila, na ER sila kasi sobrang baba ng blood pressure nila, ng kanilang blood sugar. So that's dangerous, no? So very important po yung electrolytes. So meron tayong mga formula diyan. Usually what I do is I just put salt in my mouth, in my tongue. Tapos, I just drink water. I also get my potassium from avocado, meat, pota um, supplements, uh, supplements, and ating magnesium also is from our uh, supplements, no? So, very important po yan. Kasi, one of the signs na meron kang electrolyte imbalance ng hina ka leg cramps, insomnia, hirap kang makatulog, hirap kang makafocus, palpitation, ako, palpitation, cramps, nanghihina talaga ako. Sumakit yung ulo ko, hindi ako makatulog. So, ang iba allergy, ang iba constipation. There's there's a lot, no? There's a lot. Um, now, if you want guides, meron tayong free guide. So sinin, nilagay ko yan sa live ko nung last Monday. Meron akong link na nilagay doon. Maybe I can uh, kasi this week ko lang siya ibibigay. After that, after this week, i-close ko na yung link. So no one can access the link anymore. This week lang siya, no? So i-download niyo na yung mga e-books ko doon. Meron dong low carb 101. So how do you start low carb? Meron dong mga low carb fitness e-book din. So tatlong e-book So it's free. I-click niyo lang yung link sa comment section. Mamaya ilalagay ko dito sa comment section. So pwede niyo siyang i-check, okay? So, very important po, nandun po sa loob ng e-book yung formula ng electrolytes. No? So, very important po na mag-electrolytes, especially on the first week. Yung electrolyte needs mo, bababa naman yan as you at ad get adapted sa low carb. Hindi mo na ganun ka kailangan yung electrolytes unless nag-workout ka. So, you need electrolytes pag nag-workout ka, especially cardio. So this is the common mistake. No? Number one is not learning first. Number two, kulang yung electrolytes. Wala, hindi ka nag-electrolyte. So manghihina ka talaga. So this is where people give up kasi akala nila mali yung ginawa nila. Which is mali talaga. No? Akala nila, Ay, hindi naman para sa akin yung low carb. Ito yung experience ko. So avoid this mistake. No? So send you to sa mga kaibigan nyo. Number three, this is a big mistake. No? kulang yung protein and calories na kinakain. Now, low carbs not cause muscle loss. Hindi low carb yung nagpapa yung iba kasi nangangayayat. Tapos it's not also fasting. It's the lack of calories now. Pag nagfasting ka kasi intermittent fasting yung iba 22 hours fast, 20 20 hours fast. Let's say yung protein yung calorie requirement mo mataas 2500 para ma-maintain yung weight mo. But since grabe yung fasting mo, yung nakain mo 800 calories na lang or let's say 1,000 calories na lang, so mga ngayayad ka talaga. Magkakaroon ka ng kata catabolic uh, katab effect. So magkakaroon ka ng muscle loss. That explains why maraming mga low-carbers, yung nangangayayat kasi they don't have the enough time to eat the calories required from them and kulang yung protein, okay? So, also, hindi sila nag-lift ng weights. So, nangangayayat talaga. So, yung pagpayat natin, parang pangit siya. I mean, it's not uh, pleasant to the eyes. That's why marami sa atin sinasabihan, nagkasakit ka ba? sa sa'yo? Stop mo na yan. That's not healthy. So, avoid not eating enough proteins. Dapat kumain ka ng tamang protein and tamang calories. So, nandyan rin yan sa ating ebook no? So, sa mga kumuha pala ng ebook 2.0, alam nyo na to. If, hopefully, ang iba sa inyo nabasa nyo, sana basahin nyo po yung ebook 2.0. Meron kasi tayong free ebook Meron tayong ebook 1.0, ebook 2.0. So, marami tayong mga e-book. So, nag-evolve siya. Okay? So, this month we will also launch our ebook 3.0 volume 3 so this ebook ang bago nating ebook this month is going to be specific na especially if let's say gusto mo maggain ng muscles there's a gaining phase tapos yung ebook dito maganda siya kasi naka ano siya naka specify yung pagkain mo naka specify siya kung depende sa goal mo tapos merong mga bagong workout programs na pwede niyo pong ma-try okay So, kain po. Kain po dapat. Kahit low carb tayo. Number four na mistake is comparing your journey to others. Sinasabi nga, ano, comparison is the thief of joy. So, pag sinabi yung comparison is the thief of joy, kahit na meron kang progress, kahit na medyo lumait yung bewang mo, or hindi man lumait yung weight mo sa timbangan, pero parang nag yung clothes mo, but nakita mo yung post ng isa na sobrang payat niya, gumanda siya, you are now comparing yourself to them. So that is why comparison is the thief of joy. Do not ever compare your progress to other people kasi iba yung progress mo, iba yung, uh, yung pace mo, iba yung body composition mo, iba yung kinakain mo. So don't compare yourself to others. This is a common, hala, si ano, ganito yung effect sa kanya just trust the process no once you do the things consistently you will really see results do it consistently build momentum okay so don't compare yourself to others no number five, the last very important not planning ahead hindi ka when it comes to planning this involves ang kakain mo dapat meron kang idea na let's say kakain kayo sa handaan ano yung kakainin mo lang or let's say, kakain kayo sa handaan, kumain ka na ng itlog sa bahay para hindi ka mapakain ng marami doon sa handaan. No? Hindi ko sinasabing wag mo enjoy yung pagkain sa handaan, but plan ahead. Also, pag sinabing plan ahead, you have to clean up your your fridge, your refrigerator. Pag nag-low carb ka, dapat ibigay mo na yung mga tsokolate sa akin. Joke lang. Ibigay mo na yung mga, ano, yung mga, matatamis sa ref Tapos, huwag mo nang bilhan ng mga junk food yung mga anak mo. No? So, delikado po kasi yan pag they make it a lifestyle. Yung mga anak natin, nagkakasakit yan, it's not because it's not because sakitin sila. It's because they have inherited, they copied your lifestyle. It's not even because genetics. Yes, genetics play a role, pero very minimal lang. Yung, yung nagkakasakit yung mga anak natin, yung mga anak nyo, <laughs> dahil kinokopya lang nila yung lifestyle nyo. Ano oras kayo matulog, ano yung kinakain nyo. Kasi ano, kung ano yung hinahanda nyo naman sa pagkain, yun yung kainin nila. So, usually, it's not genetics. It's the copying of habits. Okay? So, you have to plan ahead. Dapat hindi ko nabibilhan ng junk food si, ano, si ku si yung anak mo, hindi ka na pag meron kasing proximity, maraming temptations around your visible your vicinity sa iyong proximity. Mahihirapan ka mag low carb especially first week mo. First week mo sa low carb tapos may cake, may handaan, pumunta kayo sa ganitong lugar, ang daming dessert. Paktay, no? So mahirapan kang mag-diet, mag low carb. Kasi yung cravings mo magkakaroon ng intensity, tataas siya. So it's very important that you plan ahead. You need you need to know what you have to eat that week, no? So, marami pong mga questions uh, sa inyo regarding sa formula ng formula ng electrolytes. Usually 140 spoon of salt, 500 ml. Depende actually sa kailangan mo eh. So, try mo muna one, Tea, one fourth teaspoon of salt. One fourth teaspoon of salt. Tapos potassium or cream of tartar. No, or you just put a, a pinch of salt in your tongue. No, that's already okay. No, tapos wag magpagutom. You have to eat talaga. You have to eat, especially on the first week of your low carb journey. Kasi this is the two time that you are adapting. Nag-adapt ka palang, so kailangan mong kumain. No? Until such time you get you now get fat adapted. No, hindi ka na nanghihina, wala ka ng keto flu or electrolyte imbalance. So, again, avoid these five mistakes in your low carb journey. Number one, not learning first. Number two, walang electrolytes. Manghihina ka, lack of protein and calories, comparing your journey to others and not planning ahead, no? So, Again, guys, For this year. For this year, marami tayong mga upload ng mga videos para matulungan kayo sa inyong journey. We will be having mo more programs. Uh, marami tayong mga events this year. So excited na ako na mag-conduct mag ng mga events dito sa NCR, sa ibang karatig lugar, <laughs> lugar. Okay? And also, magle-level up tayo sa ating coaching, no? So, marami tayong mga surprises this year for the low carb community. So, I appreciate if you share this video. No? If you share this video, uh, I hope marami kayong natutunan. I'll be, uh, I cannot answer questions tonight kasi may pupuntahan tayo. But, again, if you think that this video is helpful po, no? avoiding five mistakes in your low-carb journey, share this video. At tandaan niyo po na this is a long game. This is a long-term lifestyle. no? Huwag niyo pong gawin lang low-carb para lang pumayat or para lang mag, ano, uh, for a temporary. Do this a lifestyle, no? And, most especially, pag naka-adjust ka na sa low carb, mag-start ka na ng workout. Actually, you can start workout naman anytime. And, uh, pag sinabi nating workout, hindi lang yung jogging, sumba you really have to invest on dumbbells kung gusto mo sa bahay lang or sa gym. Dapat magbuhat ka talaga kasi walang dumbbells, walang workout, walang muscles, walang muscles, manghihina ka. You will fast track your aging. So what does what reverses aging? Muscles. Muscles are the organ of longevity and not only long life but quality life. Ayaw natin na mag 95 years old tayo pero good ugud na tayo. Gusto natin pag tungtong natin ng 90 years old, 95 years old or beyond, malakas pa rin tayo. Okay? So, again, These are our partners for our 14 week challenge. By the way sa mga gustong humabol sa 14 week transformation program, ito po yung ating coaching program na group coaching po siya so may mga kasama po kayo. So, meron tayong mga partners for our 14 week challenge, uh transformation challenge. Of course, Kito Kusina, meron silang ice cream na low carb, uh chocolates, mga condiments, mga sauce, barbecue sauce, ketchup. No so you can check out Keto Kusina kasi marami silang and meron sila atang mga product mga new products this month no Keto Mojo ito masarap to masarap dito ako bumibili sa kanila ng milk tea no sa Keto Kusina yung paborito ko dito yung ice cream yung ice cream talaga yung paborito ko dito sa Keto Mojo naman yung kanilang lasagna or yeah lasagna tsaka yung milk tea Milk Cream cheese. Basta cream cheese latte, I, I think. Mga ganyan. Basta ang sarap. Ang sarap niya. Saka mabigat sa chan. Mabubusog ka kagad. Of course, wheat, sweet best naman po. Kung nagahanap kayo ng mga baking needs, ng mga erythritol, mong fruit, stevia, yung mga ini-include sa baking. So, sweet best po yung the best doon. Okay? The best po sila sa mga ganyan. Sa mga baking essentials, or sa inyong bahay no mga, uh, mga mga asukal na low carb okay and of course Lucas steaks so if mahilig kayo sa si steaks including me Lucas steaks po ang ganda ng mga cuts nila and mura lang siya ha hindi siya mahal so check their page Lucas steaks no if gusto niyo pong magsteak magbeef Madali lang lutuin yung steak. Basta, usually, two minutes per side lang yan. Cooking oil and butter. Lagyan nyo ng rosemary, uh, pepper salt lang. So, maka magkakaroon ka ng steak. Hindi mo kailangan mag-wolfgang or pumunta sa mamahaling restaurant para magsteak steak Kasi meron na si Luca's Steak. So, just check their Facebook page. no And of course, Cafe Viva, the low-carb coffee. Napakasarap nito. Kakatapos ko lang actually magkape ng kanilang kape, no? So, low-carb, anytime, anywhere ng uh, Cafe Viva. So, yung kape nila maganda dito, hindi siya ganun ka um, hindi, para siya sa may mga acid reflux and GERD. So, if mahilig ka sa kape, pero meron kang acid reflux, GERD, this is the best coffee for you, Cafe Viva. And of course, ang perfect match low-carb selections, napakasarap ng mga sauces nila, chili mansi, chili garlic na parang ano uh, coco aminos, Um, ang sarap na. Meron din silang cognac rice, shirataki rice, pancit canton. No? Ang dami na lang mga products na makakahit talaga sa iyo na mag-transition. Napakasarap and without the guilt. No? So maraming mga products po si Perfect Match Low Carb Selections. No? So again, Um, I hope na marami kayo natutunan and na-share niyo itong video na to. Again, this is Coach Dan and my mission is to help you Build muscle sa low carb so that you can live a long and quality life. Okay, so salamat po and good night everyone. Bye bye.